Yan, so papunta kami dyan sa forestry ano kasi nayaya kami ni Helen. Hindi ko alam po anong event yan, no? Ha? Hala, nagpapasaway na si Isabel. Almost there. Oh. Yes. Santa's there. I don't know if Santa's there. Yan. You want to fix your shoes? Anong event niyo? Oh, Enchanted Forest. Look, there's a line up here. Line up. Let's go, Belle. Go. Daming tao. Yes. But we're gonna go in here. Yep. You like it, your hat? Cash lang ano? Magkano? Cash pwedeng $10 per person. Good evening, ladies and gentlemen. Once again, welcome to BHP Enchanted Forest. This Libre. Blue Cross So libre tong Walkway. dalawa. Okay. Unfortunately, our Moneris machines are not working, so that means we have cash only for the time being. 3 lines, Yeah. no waiting, Buti na lang. and we really appreciate your support tonight. 3/4 of the way through, off to your right, you'll see an arrow right at the logo for the Thank you. New Foundation and Versace City Hospital Foundation. Thank you. You can go right down to the hall, and that's where Ako na matulak dyan sa loob. treats are available from Spring to Blue Cross. So once again, welcome. It's okay, abo niya girl. Tonight Ako na. is a walkthrough, and tomorrow night is a Enchanted Forest. Yeah. Tonight is the Blue Cross Walk Night. Pero may ano din sila ano? Pink. Walking down to sana Enchanted Forest. Pero itong ano, hindi pa natin na-try yung Kakanta si Isabel, i-video si Isabel. Ikikanta si Isabel. hindi pa natin na-try yung sasakyan. Ay, na-try mo na to, kanto. Ah, Pero, ay, man, pares man lang. pareho lang. Yeah, what's that? Ganito. Ang dami ng tao. Sige na, sing, Isabel. Sing. Is it nice and warm? Ay, hindi nagsising. Oh, jingle bell. Helen. Kaya maluya man. Hindi lang kaya. Yung iba bumalik. Ha? Walang cash. Walang cash. Oo. Wawa man. Pero dapat daddy, hindi pa lang, may Christmas lights na dapat ako ang coordinator. Girl. Sa gitna lang nila nilagay, no? Dapat hindi pa lang, maliwanag na. Oo, dapat itong gilid, ano? Nilagyan nila yung Sabagay, gilid 10 na bucks yan. man lang, sige na. Pero kung ako talaga, Magpinsan. Come on, Uncle Ken. How about you, Isabel? Why? You wish to walk? Malamig lang, no? Pero big na big na. Kaya, kumakanta. Oh. Ijik-jik, sing! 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 Ang ano? Oh, okay. There you go, Isabel, come on. Yeah, masakit lang sa kamay. Hindi ako nagdala ng gloves eh. Oh. Noah's Ark. Look oh. Bibi, look oh. Noah's Ark. Oh, look at that. Bibi, just walk, just walk. Come on, come on. Ano? Sige na. Ang tanglay na, sabi niya. Ay, Ha? Tangalin na. Hmm. 2 days event lang pala to. Ay, 2 nights. Anong date ngayon? 13? yeah, I remember. Anong date mo yan? 13, November 13. So, bukas na rin. 14,
Here are Noah's Ark. Here, Amargo. Yung sa likod ko. Here, go. Here, come on. Come on. Picture mo sila dyan, oh. Jericho, here. Isabel and Jericho, here. Watch out, though. Watch out. Here. Can you see the animals? Oh, I don't know. The police will get there. What is that? No, you can climb. It's not allowed. It's not Ano? allowed there. Gusto mo pumunta ni Jik Jik doon? Bawal. Gusto mag-climb. I wanna Gusto mag-climb. You cannot climb, G. Oh, picture na, picture. Sila. Picture na kami. Luman, okay na dyan. Oh, malapit na tayo sa tunnel. Oh, look at the mountain. Jake, look at the mountain. Oh. Merry Christmas. So, yan. Jik Jik, Isabel. Here, sa gilid. Tama yung mga tao sa likod, anak. Go. Faster, walk fast. Hey, tunnel na, oh. We're going inside the tunnel. Isabel, and Jik Jik, dali. Ano yan, enchanted tunnel. Wow. What color is this one? Red. Okay, how about that one? Green. How about this one? Wow. Yan, oh. Wow. Wow! You can't believe your eyes. Is it so nice, Isabel? Picture mo na. Jik Jik, come here. Oh, Jik, Isabel, picture. Possessive ang saro. Jik, smile. Uy. Sige. Smile, Jik. No touching. No, don't touch. May ano. Chick. Ay, pangarap na yun. Kaya yaman niya na. Sila picture. Oh, picture sila. Madiklom kaya? Kasi, Madilim? maliwanag ang ilaw. Hmm? After ng event na to, meron naman yung drive-thru, parang drive-thru, ano? Nakasakay lang kayo sa sasakyan. Oh, ito 2 days lang kasi 2 nights lang sabi ni Helen. Yun naman, hindi pa namin experience yun. Last year sila Helen natang pumunta dito. Kami hindi. Ang lamig kasi. Mas okay nga sana nasa sasakyan, ano? Pero at least ito, hindi na kami. Oh, yan na naman. Jericho, Jericho. Sige na, bebe. Ay, talagang L. I will call you L pala. Sige. Call Santa. Para so ano niyan? Para yung gift niyan hindi bigay ni Santa. Kawawa man. Gilid. Sabi. Wow. Ilaw. Wow. Go. Very good. On the Bawal kasing lumapit, ano? Parang maglalakad lang talaga kayo dito sa pathway. This one, guys. Elk and deer family. Yan, may malawa pa doon.
Okay lang sana, malamig kasi ano eh. Kaso may hangin. Buti naka-gloves yung dalawa. Dapat pala dati pitira sa Isabel. Oo. Silang dalawa naka-bike dapat. Hindi, yung ano lang, yung nakasakay silang dalawa, yung hila. Ang daming tao. Isabel, here. Here. Ano yan? Ano pa yan? Elf Village. Yan o. Opo. Preston Park, ano yan? 1 and 2. Santa's Workshop. Santa's Workshop. No? Oh, may blue tunnel naman. Ba't sa camera para siyang purple? Pero sa ano, personal color blue. Ah, oo. Diyan ako na. Mama, picture lang. At least may activity ngayon itong ano, weekend. Ah, Thursday pa lang pala ngayon. Pero parang ano, Santas pa rin ngayong Sabado dito sa Saskatoon. Wow! You're glowing, ano, baby? Wow! It's glowing. Even your heart. Even that one, oh. Your hands. Neon, no, color And then your gloves. Wow. Ayos, no? Oh, ay si Jig ang head ni Hey, Jig you ko. the monster. Oh. Monster teeth. Wow. Oh. Huh? Oh. Umiilaw dyan. Careful lang, ha? Eric, where are you going? Paano sa mata, ano? Maayo. Masakit sa mata. Hindi tayo makita eh. Mga sponsor ano? Mga sponsor man. Mga kumpanya. For calling birds. Ini chicken, oh. Bibio, chicken. Ano yan? Are you tired? Mga geese. Are you okay? Motorcycle. Naghahanap ng motorcycle si Jik. Nangingitlog ng mga gansa. Hindi pa. Mga gansa. Tama to, exercise. Malawak din eh. Yung mga farm.
Kumuha. Nag-harvest ng gatas. 8 Maids Milking. Ang pangalan nito. Ano yan? Anong dance? Uy! Uy! Ballet! Oh, how about your mom? What about mama? What about mama? I'm the pink one. Look at that skirt. Very short. I like the skirt. No, but you have stockings. Dance sila. Ayun, maybe yun. What about... Ito naman, nag-jumping rope sila. Nasa Jericho dahil. Pumasok si kuya eh. Yan. Quick clean. Nagpapalinis kami ni Joanna dyan ng sasakyan. Sa ilalim ng ano yun eh. Midtown Mall. Yung YX Quick Clean. Oo. Diyan kami nagpapalinis ng sasakyan pagkatapos ng winter. Car detail. Ito ano to? 11 Piper's Piping. Kalaban sa lura. Ha? Ay, yun. GFL. Ang GFL. Yun pa. Kung nga nagdodrum. Dapat si Jigjig nakalinya dyan. Oo. Okay, I'm sorry. I can't do that. Mama, you put on your glove. 3 cluster. Blinking. There's so many candies. Wow! Jigjig, look oh! Pwede ba digdi? Maglaog, you know? Daddy pa nagluwas ka dyan, Daddy. Ang laubong ang luwas. Siguro sa lalaki kumain. Ay talaga? Ayun ko na yung sumagot. So yung tapos na dito na. Lalabas. Tree of ornaments pala, kaya ang daming ganyan. Oo. Dito pag sasakyan. Kaso hindi pa open to sa mga sasakyan. Ano yung Jigjig? Ayun na. Hindi na. Ako na di. Tagal na. Sit down na muna. Pahingalo. Pahinga. Okay, bye-bye. Agkusan sumbi. Yan. Enchanted Forest Light Walk. Blue Cross Light Walk. Ha? Para sa inaharayo na to. Kisay, kajiksik. Ay, syempre. Malako, Daddy. Ang step lang nga. Huwag mo kami akin. Dalawang dangkal lang. Distansya karo. Kilometro na to. Yung akabangang dalawa, ang liit-liit pa lang naman. Ang haba ng ano, nilakad namin. Yeah, after this one, gonna go through. Gonna go over. Oh, si Papa Jesus oh. Si Baby Jesus oh. Nativity yan. Nativity. Yes. Play.
Si Grinch. Welcome to Wooville. Oh, nawala ng ilaw ay. Oh yeah. Kanan. The Carolers. Ay, sa Pilipinas marami niyan. Yung mga bata. Ito naman Frozen. Pagod na kasi. Stroller, habulin mo. Ayaw naman sumakay dito. Look at that. Elsa and Olaf. Si Anna. At sa bulwagan maglaro. Do you wanna sit? No. Oh, yan pa oh. And security. What the hell? Security pa. Girl, I love Sponsor nito. the window. Look at it. Security. Tick and up. Chicken at the Is it you? Lassie Bell? Yeah. Ganito na sana. No, you can go inside because there's nothing there. Oh, bear oh. Gateway to the north. Yan oh. This is not something. Gateway to the north. Dali. Come on. Jericho, put them head. Medyo madilim ang kulay dito. Oh, sa parking ta ba gani? Yung palagi namin pinupunta namin pag summer. Ito 'yun. Anong iningi? What do you wanna ask Santa? Anong gusto? Sabi ko, is it a toy? Is it a clothes? No. Is it a toy? Is it a toy? Color ano ba? Toy. Garbage truck. Come on. Maganda rin dito ay. Mami, magayon man yung kahoy yung pink lang ano. Oh, sit down. Talagang pinuno talaga siya ng ano. Yan ang magayon. Oh. Oh, gayon na ano. Totoong puno yan. Oh, naging pink na ano. Oh. Ganda. Yung mga walls. Di ba natin Balto yun? Balto, yan. Si Balto. Ano, Oo. Si Balto. Balto. Yung tumawid sila sa lake. Oo. Mga aki. Yun. Oy. Si Balto. Maganda yung story na yun. Yung asong yun, no? True story yun eh. Ginawa ng Disney. Disney ba gumawa nun? Ah? Disney gumawa nun? Daig daddy, di ko Ah, hindi. Parang Disney. Story ng Balto. ano? Ipunta mo sa dito sa indan. Pero ulit lang doon. Pag lang Ay, mo na chocolate ka man. Ay, hot chocolate dyan? Ah, tapos na... girl, At least nakapag... Ah, pabalik. pag entrance mo dyan mo. At least sa gitna na tayo dadaan. Hindi mo sa birthday si Brielle. Oh, si Brielle dito nag-birthday. Imagine ako yun. Ano yan? Free hot chocolate?
Ewan ko dyan kay Joanna. Parang nakita niya sa Facebook na meron daw. Oh, free. Oh, yun Sa ah. truck. Yun ah. Free? Ah, truck. Ah, si Jik kasi mahilig sa truck to. Dapat paglaki niya ito, pakuna ng ano, Class A. Class A license. Class A license ano. Oo, may laking truck. Ah, papasok tayo sa hall. Para sa free ano, hot chocolate. Malamig naman kasi talaga. Malamig naman kasi talaga. Free hot chocolate pa. Oh! Oh. Muntik pang matapunan. Ayos. Free hot chocolate. May nahiling ako sa bangko. Baby, this is open here. May hindi puno. Oh, puno sa akin hindi masyado, kalahati lang. Uy, mini chik-chik. Palaban, no? Basta chocolate. Basta, Palaban na din. basta chocolate. Basta tsokolate. Basta chocolate, palaban. Kahit kami basta libre. Baka pa nga ng sarupa. Hindi ko to alam eh. Joanna, alam ni Joanna. Ayaw ako, di ko malalam na may libre ka. Pero hinanap ko tulog ko. Tsaka nakulun pa, oh. Sabi nila, dikit lang. Ang sarap. Warm. Ano? Warm. No. It's hot. Jericho, do you want more? Libre ni. Ah, libre. Sa team sila. Oo, or sponsor. Blue Cross. Ay, dahil Blue Cross ata, pero Blue Cross. Siguro may nag-sponsor na tindahan sa Sarong branch. No. Oo, Sarong branch yan. Nangako. Amazing ang gano'n nila. Anong Oo, ang laki. Real jug. Tapos maintain ang init. Piling ko pag lalaki. Itong isa naka-chocolate na, candy cane pa. Wow, jackpot ni Isabel nun yan. Ha? Jackpot. Jackpot nga eh, jackpot. Chick, do you wanna walk now? No, later na. Jackpot. Dahil po. Namimigay kasi ng mga candy cane sa entrance eh. Oh, I'm gonna remove the plastic. Ano ba? Maaga pa. Baka makaulit pa sa kanila. 6:27. Jake, remove. Dito muna kami sa loob. Kasi mahaba-haba na naman yung lalakarin natin. No. Malayo yun. Oo. Malayo. Eh, imaginein mo sa pinakadulo tayo ng forestry. Nag-park kami sa likod ng simbahan. Oo, nagtot. Ano na malalakautan eh. Sa pirretan. Second round. Lalabas na kami. Dahil manita pinupuno. Kailangan ng baon. Girl, magkakaduan na siya. Ako. Madwa na kita? Oo. Hindi kaya sa girl baka mauna. Sige lang. Sige lang. Oh. Perfect na kaya ano niya temperature. Parang tama. Ay, yummy no chik-chik. Very warm. Very warm inside. Ano? Pagluwas na, maliipot na naman. Kami sa Indo sa Lagdaw. Parang kawat sila. Ano yan? Ano kaya ni girl? Parang dulag-dulag. Kasi dapat na mabalik. Come on. Duman na. Sa gitna na ano? Middle. Tirang sheriff her girl. Pwede ka rin. Okay. Balik sa paglalakad. Parang alay lakad lang ano. Parang Holy Week. Oh. Lahat na naka-recharge. Come on, Jericho, let's go. Yung iba hindi ha? Ano? Pigunguya niya, pigunguya. Baka machoke ka, ha? No. Be careful lang machoke. Pigunguya niya. Yung iba hindi alam na may libreng hot chocolate. No. Hindi alam ng iba na may libreng hot chocolate. Dumidiretso lang sila. Ay, di ba? Ayun. Oo. Walang sign eh. Oo nga. Come on. Okay. You wanna sit down? Mga fairies pala to, the angel.
Wow, globe. Bibi, may big globe oh. May big globe. Si Santa. They're gonna get your lesson tonight. Ito yung zoo. Dito nila nilagay yung globe sa tapat ng zoo. Asia. Ayun yung Philippines. Pilipinas. Japan. Bibi, Philippines. Kakadandong ng bagyong uwan sa Pilipinas. Buti na lang humina yung bagyong uwan. Pag landfall sa may sa may bandang Aurora. Si Santa. Anak. Burat-burat ka na sa chocolate, Jik-Jik. Ah. Lasing si Jik-Jik sa chocolate At chocolate ng Timis Ba't walang ilaw yung iba? Alternate. Dilim. Wala kasi, mahina yung pailaw Mga ganyan-ganyan lang. Bako, sa likod. Sa may zoo ini. Sa may zoo. Dapat sana walang blink ng ilaw, hinayaan na lang din ng ilaw. Nag-stop over tayo sa chocolate. Snowman Land. Tama si Isabel, Snowman Land. Ayo. Magayon nun talaga. Nung pumunta kami sa Banff na may snow, yung bumibiyay kami ng Jasper. Ang ganda nung ng mga bundok. Ang ganda sa mata. Sa Banff kahit sa Canmore lang. Wow, what is this, Isabel? Snowman Land. Si Isabel naman ang tinutulak ko. Kanina si Jik-Jik. Ate Bel. We'll fly Ate Bel. No, it's okay. Ate Bel's tired because her feet is howie. Never mind. Stand up na. 1, 2, 3. Feel better na daw. No, enough na. Wala flight. 1, 2, 3. Let's go. Malapit na tayo. Wala push. Sige na ta. Sige, push. Sementado naman Sumalawak kayong taon. Sumalawak kayong taon I see. Maganda rin naman. Exercise pa at the same time. Na-enjoy ko talaga lakaw. Nung nakainom tayo ng hot chocolate, parang hindi na malamig.
Nawala yung ano. Sabi. Sitas ko sa bell. Dali na taong. Dali, dali. Oh, dali. Walk lang, dali na. Please, no running. Oh, yan. Running. Maximum daw. Ang may speed limit pati ano, nagluluwas. Very slow, no running. Go. Maximum of 20. Oh. Walking. Okay? You will under arrest the police? Nasa Candy Lane na tayo. Diyan lang sa middle, okay na yan. Candy Lane. Sa middle lang anak ko. You see this line? Follow that line. Tulak. Mga candy baby oh. Look, mga lollipops. Oh. No, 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 bawal, bawal. Don't touch. Don't touch. Mommy, eat it. Candy, candy. Ano yun doon? Are you okay? Sa gilid. Ang ganda naman. Alin pa? Lots of candy no? Lollipops, no? Wow! Ha? Too much sweets? Opo. May elf baby oh. Yun oh, sa dulo. Maganda rin naman. Maglalakad lang talaga. Pero okay na yun, exercise. Saka ang daming tao. Daming bata. Wow. Ah, oh, my elf. Eddie. Whoa. Rob, Huh? Papa, this is my own monster truck. This is your monster truck? Kijik-chik ni? Papa, there's no steering wheel. I have a driver in my back. Papa. Papa is your driver. Bibio. Si Eddie the elf saying hi to you. Hi Isabel. Hi. Si Jik-Jik nasa ano, balikat. May magandang puno dun sa dulo. Saskatoon, our time to shine. Papa, Merry Merry Christmas. Christmas. Bibi, look at the tree, oh, right there, oh. Oh. Merry Christmas. Ha? Pork, lechong kawali? And, itong lechon na liempo. Nag-isip kasi kami kung anong lulutuin namin itong ano eh. Weekend. Walang magawa. Luto-luto. Papa, look. That. Ha? Look at that. Piakok. That's piakok. Peacock. Ang ganda naman. Ang ganda. Oh, I like that candy too. What's that? Oh, the candy. Sampalok. That's sampalok, anak. Opo. Sweet and sour.
like that one. Ha? Look at the tree, anak ko. Look. Look, oh. Right there, oh. Oh, ang ganda naman ng mga puno. That's a hat. That's a hat. Madami pa rin na punta, oh. Oh. Pakanta-kanta pa si Isabel, ah. Wow. To the booth is debit or credit. Pinuno rin ng ano, ilaw. Get in real quick. Wow. Ganda. Oh. This is the one. Sponsored by Blue Cross. Malabo. Nice. Ay, Ang dami pang napasok, oh. The other two Oh. lines are for madiklo mo. Ikaw kasi ang background mo kayo. Ang background kasi against the light. Okay lang. Who are you? Who are you? Monster? Madilim kasi. Monster. At least, ano, natapos na natin. Daddy, alam mo. Ha? Maganda. Okay ka muna, Nick. And I will want everything to be in my life. Wow. Daddy, What's shoe, your daddy, shoes? shoe. And I know I can spot the people that have been here for many years. They drink cash because they know that line is the Ha? first. Uncle? Sige. Uncle, Come here. uncle, da, uncle, uncle. Come here. Blue Cross has been a sponsor of the Walker. Ang sarap ng pwesto ni Jig tapos si Isabel, eh. Ang dami pa, oh. Oh, dami pa ang tao. Harong girl, tas ang Christmas tree. Ah, yung bahay. Building na may ilim. Dami pa, no? Ang dami pa talaga napunta. Natatanggap na bang debit? Hanggang anong oras pa? Alas 10 pa lang. Alas 10. Kaya, mag-aalas 7 pa lang, eh. Pag debit? Oh, may ferry. Sa. I think here. Here. Iyo alat lang daddy, tao na full traffic. Oh.